friends! Welcome back to my YouTube channel. This is Lanie Vidal, the cheekbone at your screen. This video mga friends, ipapakita ko po sa inyo mga friends kung paano po mga friends maglinis sa mga puno ng mga kalamansi mga friends. So ayan mga friends, ipapakita ko po sa inyo mga friends. Let's go! Ganito po ako mga friends maglinis dito sa aming mga tanim na kalamansi mga friends. So ayan mga friends, kung mga kapatid mga friends, ate, kuya na wala pong anak mga friends, sabihin mo sa kanila mga friends na mag-anak na po sila mga friends. Kaya ito po mga friends ang aking pamangkin mga friends. Pinapasakay ko po siya dito mga friends sa aking kagkag mga friends, sa aking mahiwagang kagkag. So ayan mga friends, ganito po mga friends ang kamigiging kalabasan mga friends. Ito tingnan nyo mga friends. This is the easy way mga friends to clean mga friends dito sa aming kalamansi mga friends. Paano masabi? You can see it be intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat evaporating your bindings. Move like Tapos na po akong magkagkag mga friends. So ngayon naman po mga friends ay nag-aabuno naman po kami mga friends. Mag-aabuno pa lang po ako mga friends kasi kararating ko lang dito mga friends. So nagsimula na po ang aking kapatid. Iyan po, nandiyan po sila mga friends. At ako naman mga friends, magsisimula pa lang po ako mga friends. Ayan po mga friends ang aking dala. Ayan. Galing pa po ako mga friends sa bahay. So ngayon mga friends ay sisimulan ko na po mga friends. Kasi baka mga friends. So ang langit mga friends. Hindi masaya. Kaya sisimulan ko na mga friends. Ang mag-abuno mga friends. Kailangan ko itong bilisan mga friends. Let's go. Diba? Ganun! over your skin, you can see it beat intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat evaporating your bindings. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the So, ayan po mga friends, tapos ko na pong ilagay yung 8 kilo na abono mga friends. Ito po, yan Ito po ilalagyan ng aking abono na ilagay ko po dyan mga friends sa lupa na aking po mga friends nilinis kanina mga friends ng aking keg-keg. So, ngayon naman mga friends ay uuwi naman po ako mga friends para po kumuha ulit ng abono mga friends. So, ayan. Let's go. Uwi tayo.
And that's it for today's video mga friends. I hope nag-enjoy kayo. Stay healthy, be safe mga friends. God bless us all. See you in my next vlog. Bye-bye. Love you. Mwah.